Kaumpisa pa lang nga, nawala na ng kuryente, buti bumalik. Yan. Kanina pa kasi umaga na ulan. Pag matagal ang run out, patay na. Hindi na ma... Kaumpisa pa lang eh. Run out kagad. Kaumpisa pa lang nga, nawala na ng kuryente, buti bumalik. Kanina pa kasi umaga na ulan. Pag matagal ang run out, patay na. Kaya ma... Ate May! Tara po, Ate May, mag-live. Sana ako bigla ko. Kuya Mac! Gandang tanghali, Kuya Mac. Ganda Kuya Mac ng joyride nyo ah. Ganda ng paliligo nyo ah. Ligo sa ano, sa sasakyan. Grabe yata ang Uber mo eh. Ang bilis lang makahanap ng pamblog eh, ano, Kuya Mac. Ligo sa kalsada. Nakasakay sa ano, sasakyan. Kala ko tuloy yung mag-run out eh. Kabubukas ko pa lang ng live, biglang namatay yung ilaw. Kanina pa kasing umaga, ano, ulan ng ulan. Naglinis nga kami sa Panchong eh, maulan. Kaya hindi na kami nagdalang balde eh. Malakas ang ulan eh. Kaso mamaya, maulan doon.
Nagdala na lang ng trapal. Idol Fugak. Good morning dyan, good morning. Ate May, thank you Ate May. Official man, diary. Saan ako? Lahat. Alam nga, hindi babalik yung kuryente. Okay, idol. Thank you. Maraming salamat. Ngayon kaming kaninang LFUSA, thank you. Still here. Thank you po. Lilibang, maulan kasi. Kahapon, yung umaga, ang ganda ng panahon. Tapos pagbandang hapon, biglang umulan. Hanggang ngayon na ulan. Kaya tuloy yung kuryente dito, pawala-wala na naman. Sana matapos ng 2 hours. Ito may, thank you po. Kala ko hindi na babalik yung kuryente atin eh. Kasi kabubukas ko pa lang, bigla lang namatay yung ilaw. Buti mabilis bumalik yung wifi. Nakaano pa rin. Kaninang umaga pa kasi, pag gising namin, naulan na eh. Ang lakas na ng ulan. Kaya dito pa noon, pag laging naulan, nag-brown out siya. Ito yung lagi kong hinahabol dito pag alas 12 yung talagang live ko. Ay, mag-live ka sana ate, Tours, tuwing alas 12 lang naman po ako nagla-live at may. Pag mag-alas 12 na, yun na, nagsisit na ako ng live. Hanggang 2 PM lang naman ako. Kung ate may, sa akin na, binawasan na naman ako ng 41 watts hour. Ayos lang. Laban lang. Pag nakabilik na ako sa dagat, marami na akong pang-upload. At pag nakakahuli,
Mano Binje. Yung love shout out host. Thank you po. Maraming salamat po, Mano Binje. Pagpunta. Mano Binje. Kang saktan host. Thank you po dyan sa inyong patamsak. Adi Jenny Mix Vlog. Good morning host. Good morning po. Good morning. Gandang tanghali. Dan tamsak. May love shout out. Ating mga ano dyan ay mga tulog pa, mga busy sila sa kanilang work kasi anong oras pa lang sa kanila, mga 5 pa lang sa kanila or 6 AM. Alas 12 na rin sa kanila, 7. Jenny, thank you. Thank you po Ate Jenny. Next vlog. Ba dito pag ulan na ulan? Manong ano po? Basa ng ulan, ulan. Kaninang umaga. Punta kami sa cemetery kaninang umaga. Yun, paulan. Last ng ulan kasi, kaya like mas maganda maglinis pag maulan. Hindi na kami mag-iigib. Ang lakas ng ulan ka kanina. Malinis ka agad. Hindi ka pa madudumihan kasi basa ka na. Malapit lang naman dito sa amin yun, cemetery.
Ate Kape, thank you po, Ate Kape. Kalimutan ko ano pa lang. Hindi pa nga, bababa pa. Official May Day of Real Shout Out. Ano ko eh. Bilang lang official May Day. Ate May, Ate May, Ate May.
Kaya mahina signal. Kasi maulan. Ano lang ako magkuha sa may mga premier kasi sina Tausag my chuchi por. Ati Joy, Jojo, Joy. Magandang tanghali, Ati Joy. Good morning and good afternoon, Ati Joy. Si Ati Joy. 5 million love shout out everyone. 6 million. Busy ang mga Pinas sa kanilang fiesta.
Kachi, choy, kachi, kachi, chuy, kachi. Sino ka ba? Biglang host. Thank you po, Sir Lekop. Thank you. Maraming salamat. Kachi, baba ka ng bahay mo. Kachi, baba ka ng iyong bahay. Para malagyan kita ng jacket. Ako din yan. Ay, si ano? Siya. Ako din yan. Okay. Lagyan ko na lang ng ano, jacket ati, ano, may. Dito kasi ati may, hindi na basta-basta nagja-jacket. Kasi dati, nagkataon pa naman nun, ang daming sa akin pumunta. Nagdaanan dito sa akin. Tapos, may dumaan ditong ng trip lang siguro. Na biglang nagawa na, Ate Mitch. Gandang tanghali, Ate Mitch. Ate Janang, thank you. Janang Mitch. 11 times sa magalag shoutout. Thank you po, maraming salamat, Ate Janang. Tapos noon, biglang may nag-warning na 3 minutes, mamamatay yung YouTube. Yun na, taranta kami. Hinap ko yung YouTube. Mag-in ka na, sabi sa akin. Tapos nung nakita namin, ano lang pala yung ninja na nanggulo. Kaya ngayon, pag walang video talaga, walang ano, tinatanong ko, bumaba ng ano. Pag hindi siya nagbaba ng ano, hindi ko na siya dinajakitan. First time. Pag wala siyang video, walang jacket. Yung pag nagbaba siya ng ano, ng bahay, yun, pwede. Kasi ninja lang yun. Ay minsan, yun ang gulo, di ba, ng trip, ganun. Ano. Thank you po, Ate Mia. Ate Mia, salamat sa iyong pagtambay dyan ng iyong mga alagad. Ate Mia. Ate Susan. Maray na ugto sa imo, Ate Susan. Maayong ugto. Kanina dito, maaga pa lang, grabe na ang ulan. Hindi pa kami nakakalinis sa ano ng tatay ko. Sabi ko, di sumugod na tayo sa ulan para hindi na tayo magdalang tubig. Yung ulan na lang yung panlinis. Ayun. Iyan mga Kilab shoutout Bicol, kumusta ka po? Thank you. Kailang naman I want official alone title. Kaya ang ginawa ng kapatid ko, naligo kami sa ulan kasi ang lakas ng ulan. Mabilis lang yung paglinis namin doon kasi maulan. Walis lang kami ng walis. I hope you have a great week. Yes po.
Ayos ano lang, maulan lang, ay ba? Madaling araw pa lang naulan na dito. Hindi ano yung ano, araw ngayon. Eh kanina nga dapat buti na lang bumalik yung kuryente. Kaumpisa ko pala nag-live, biglang nag-brown out. Buti na lang. Basta pag nag-loading yan, alam na, brown out yan. Walang ibang, walang ibang pag nag-loading ang live ko. Brown out na yan. Eh, hope you have a great week. Hindi malayo. May ano kasi dito, low pressure daw. Kaya mahirap naman tumambay sa sementeryo, maulan. Bagay, miss. Shams different. Biglaw shout out Kuya Bicol. Ganda yung ano mo sama, yung ano ba yan? Yung binubuhay niyo. Gumawa ako dito niyan. Siguro kailangan siguro nun si Milya. Hindi, sabi na kasi nila, magtambak lang daw yung saging, yung katawan ng saging, tagtarin. Tapos lagyan ng, ano yun, yung Madrid cacao, di ba mainit yun para daw mabilis mabulok. Para tutubuan ng ano, ba mas malo. Ayun, nabulok na lang yung lahat ng saging. Walang tumubo. Dapat siguro may similya. Oo, mas masarap talaga yung kabuti na yung lalo na yung sa mga ano ng saging. Atichi. Namaya pagsunod ka na atichi, ibababa ko na lang yun. Upcoming mo. Dati, ano, Sam, nangunguha kami niyan sa bukid. Nandun pa kami sa lola namin. Hinahalo namin sa gulay. Ang sarap niyan. Tapos kung ano mo yun Sam, yung dumidikit sa kahoy, yung kahoy na, yung may dumidikit, yung sa amin kasi kurakling yung tawag nun eh. Yung ano siya, yung sunod-sunod yung dikit niya sa mga kahoy, yung palibot ng kahoy. Yung kinukuha namin yun, tapos ginagataan. Ang sarap nun. Kurakling sa amin yun, kurakling. Dati naman, yung anong yun, yung kabuti na, di ba malaki siya. Ang alam ko nun, ihi ng kalabaw. Hindi naman pala, kusang natubo pala yan dyan sa may mga ano ng saging. Minsan kasi ang tataba, di ba? Oo, lalo na dito, Sam. Hindi pwede dito magluto na walang sili. Parang hindi masarap ang gulay pag walang sili. Kanina nagluto ako ng palusag na langka. Alam mo yun, Sam, yung ano, yung
Yung palusag na langka, yung malalaki ang hiwa niya, hindi yung ano maliliit, yung manipis, hindi. Yung malalaki talaga siya. Kasi dito ganyan ang luto namin, yung mga malalaking hiwa ng langka, yung palusag. Pero lumalambot siya, naluluto naman siya. Alam mo naman pag palusag, lalo na pag mayroong kang tulingan, sarap. Bakit siyang ano yan, saan lugar yan? Di ba ang alam ko pag dito sa atin, alam ko mas marami talaga niyog dito. Mas lalo na sa Bisaya kasi masisipag sila magtanim ng ano, ng niyog, o di ba? Ang niyog nga doon, baba pa lang namumunga na yung mga tambulili. Abra, dun sa dulo. Oo, dulo na yan, di ba sa Abra? No, dulo na ng norte. Di ba maganda naman ng lugar ninyo dyan? Baka kulang lang sila sa pagtanim ng nyug. Walang hilig yata dyan sa magtanim ng nyug sa inyo, di ba? Kita mo naman pag Bisaya, Quezon, ang daming tanim ng nyug, di ba? Pantay-pantay pa yung mga tanim nila. Mga bababa lang namumunga na.
Okay, Sam. Oo, kanina kumain na ako ng maaga kasi gutom kami ng ano eh. Galing kami sa sementero naglinis. Kaya pag baba namin, kumain na kami. Na pagkatapos ko magluto. Dan sa nakapin nilang tiyatila ko. Kape, kape. 14 tamsak po. And $200 na laki ng bus. Ate Joy.
Ati Ina, pangit ba ako? Tusukwas. Patamsak po ng premier po. Salamat po. Patamsak po ng premier. Salamat po. Kay Ate Mitcham. Ate Ding Channel. Ate Ding, thank you po. Thank you po, Ate Ding Channel.
Ate Ding, thank you po. Maraming salamat po, Ate Ding. Ate Ding Channel. Ate Chi. Tunay na kailangan ko. Hindi pa makita. Kuya Jaime. Kuya Jaime. Gising ka pa, Kuya Jaime. Ate Ding Channel. Kaway ka na, Kuya Jaime. Sa ano mo? Shout out po sa lahat. Dito pa ako sa lawn. Naglalaba ka na naman, Kuya Jaime. Patansak po sa camera. Dito lang ito. Video ko. Tambay ko. Thank you po, Kuya Rico. Sir Rico, thank you. Maraming salamat. Chibokal Vlog, patamsak po ng premiere. Maraming salamat po. Patamsak po ng po dyan. Kay Ate Chi Bukal Vlog. Tamsak po kay Ate Chi. Food car. Food car. Thank you. Maraming salamat. Pin ko yung ano mo.
Podcar. Podcar. Thank you. Maraming salamat. Reviews po. Lake of TV. Ma'am Ross Maranan, thank you. Hello. Thank you po. Kapit Official. Pabis po. Maraming salamat po. Pabis po. Kapit Official. Ate Jean, thank you po Ate Jean sa pagtambay. Maraming salamat. Ma'am Ross, thank you. Dagat. Diyan sa dagat tayo. Pag-views na.
Kamute nga. Paano hingi sa labas? Nakahol yung aso. Love ng premier ko. Salamat po. Ay, si Ma'am Rose mo naman. Baba pala ng bahay. Ngayon ka na Kuya Ibo. Nagbaba si si Ebong. Sa nakapin po tayo. Sa nakapin. Mute kahos. Oh. Bayos mo na. Sandwich na naman yan Kuya Ibong. Dito maulan pa Kuya Ibong. Patapos ng piyestang patay, bala ko nang sumama sa laot para makapag-vlog na ako. Eddie Vlog Music TV. Parang na ano ko nito si LD Vlog. Bigyan ko ng jacket. Tamsak House. May jacket ka na. Tamsak. Always vlog po. Di ba binaba? JJ ba? JJ de la Cruz ng Dubai, in Dubai. Katampas po ng kanyang premiere. JJ ng Dubai. Salamat to sa Pablo. New Dikit Ebong Travel. J de la Cruz ng Dubai, may premiere po tayo dyan. Patamsak naman po kay Miss J de la Cruz ng Dubai sa kanyang premiere. At kay Ross Moranan dyan pasilip naman sa kanyang nakapin. Wala, ang galing ni Ma'am Rose. Ang laki na ng bahay mo, Ma'am Rose. Ma'am Rose, ang laki na ng bahay mo. Maliit lang, may silang pala yung Ma'am Rose. Baba ko na si Kuya Ebong. Kay Kuya Ebong tayo sa kanyang premiere. Palablab naman po ng premiere ni Ebong Travel Vlog. Kay Ebong Travel Vlog. LD, ayuda, ulam namin yun kanina.
isda. Like of Simple Kitchen, thank you po, maraming salamat. Charlie Cook. Buti na lang hindi na-brand out. Ayan, dilim pa, naulan pa. Paano? Kung hindi ka magdalang trapal, hindi ka makakapag sa panchong na may patay. Nakakatambay dun. Live Love Music, thank you, maraming salamat. Ate Chi Bukal Vlog, thank you, thank you. Kapit! Angel! May nakita akong angel. Supporter. Thank you. Maraming salamat, Angel. Tawa ka. Kilala naman yan. Tumawa eh. Like 22. Big love, shout out everyone. Hello, kaibigan. Oo nga. Angel, hello, kaibigan. Angel, pero di angel. Angel, pero hindi angel. Ano yun? Sino may-ari ng iyong, sino may-ari sa'yo, Angel?
Isa akong kaibigan. Kaibigan ba? Kaibigan. Kaibigang Angel. Tamsak bakas dan food card. Thank you, Sir Lico. Simple Kitchen.
Ate Joy. Ate Layla, nakalive ka na naman. No, nasa galaan ako. Hello, nakalive ka, Ate Layla. Oo nga, Tilay. Lumalang yung linggo. Binawasan ako ng 41. Malupit sa lolo. Thirteen minutes na lang po tayo. Malapit na naman ako mag-end. Kala ko, Tilay, live ka, Tilay. Ay 4 hours na pala. 4 hours ka pala. 4 hours ka pala na gano'n. 7 hours. Ang lapit mo, Ate Lay. Tapos kaya naka-schedule ka na naman.
Pickle fishing is going live. Atiche, atiche, atiche. Ang dami ko na namang hahabulin. Watch hour. Kailan?
6 p.m. pa pala yun. Ate, Ate Yana. Ate Yana Tube. Ate Yana Tube. 6 p.m. pa pala yun. Nagtamsak lang ako. JJ Jumpiso dan Press Connect. Kapit Official. Yana Tube dan Please Connect. Ate Chi, thank you. Ate Joy.
Shout out dyan. Kapatid Joy, may galaw shout out. Kapatid si Ate Emma. Ate Emma. Good morning, good morning. Ano. 5 minutes, 5 minutes. 2 hours tayo. 5 minutes para mag-alas 2. Get up ka na, Ate Kapit. Kapit, kapit, Ate Kapit. Mag-sit up ka na ng iyong live. Ito mo signal ko, kung bumabagsak ang signal. Palibasa ang dream sa labas. Humihina yung signal ko. Ate Kapit, nasaan ka na? Pag hindi nakasupport, alam na, run out. Ayun, dilim, bumabagsak nga signal ko. Umiikot dito. Buti na, bumabalik ka agad. Ate Che. Mahirap pa ganun. Ganun ba talaga yun? Pag may piyestang patay, umuulan. Ganun yun. Ganun yun, idol ko. Pag nagpipistang patay dito, maulan. Umiiyak ng kaluluwa. Dati naman, hindi naman ganyan. Kasi, iba na siguro ang panahon. Iba na yung panahon ngayon. Kaya mo dito, pati ang electric fan, humihina siya ng ikot. Parang nawawalan siya ng lakas.
Di ba? Naka-live na si Ate Kapi. Magsiset up na siya. Ganyan kabilis si Ate Kapi. Like 25 magalaw shoutouts to wifi na kaya nakatambay na ito. Mag-i-end na po ako sa likod. Si Ate Kapit na naka-set up na yung live niya. Nagpapalampas na lang ng oras sa 2 hours. Mga shoutout sa lahat mga taga Barangay 101. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. So ako po magpapaalam na kay humihina na naman ang kuryente. Bumabagsak ang ating signal. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you sa inyong suporta. Maraming salamat. Bye-bye. At tayo magluluto ng dadalahin sa ating piyestang patay. Bye-bye po. Bye-bye. Maraming salamat.